Kasi ang idol kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol! Ako, si Tito Pong! Ate Chrissy! Nababaliw na ako, Ate Chrissy! Magandang araw sa'yo, Tito Bong. Magandang araw din sa inyo, Ate Chrissy. Kahit mukha na rin Kamusta ka talaga. naman dyan? Eto, mukha na ring araw. Nakakatuwa yung aking ka-eyeball na rider. Kasing hugis ng ulo ko ang kanyang ulo. Good luck dyan sa ka-eyeball mo, Papa. Tito Bong. At narito na rin ang iyong ia-eyeball, Ate Chrissy. Dahan-dahan ka sa iyong pananalita, Ate Chrissy. On the air po tayo. Ano? Ay, makikita ko na to sa Lunes. Una to all welcome. Ang pinakamamahal ni Ate Chrissy. Pangulong Dagong. Mayong buntag, Uto, Pangulong Dagong. Maayong buntag ug udto kanimo Bong and Ate Chrissy na imbag na bigat kada kayo maray na aga sa inyo nagabos. Ano pa? Mahapya maudto, no? Baka may makalimutan ka pa, Pangulo. And most especially All the girls I've loved before. pasensya naman pero isali ko talaga yan kasi babalik ka na sa Lunes. Okay lang. Wala na akong pakialam. Immune na siguro ako. Na-immune ka na ma'am kasi nabakunahan na siguro. Anyway, let's begin! Oras na para sa inyo iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang sarili ko kasi nawalan ako ng pangamoy at Oy. panlasa. Wala naman akong nararamdaman sa kasalukuyan. Delikado yan. Ano po ba ang magiging komento nyo? Sinyalis na ba ito na positibo ako sa virus na Alam nyo, COVID? Ako po si Pangulong Fernan Dagong. ng Quezon City. Hernan, I tell you, this is a serious matter. Pag nawalan ka ng panlasa, baka nawala na yung dila mo. Nawalan ka na ng pangamoy, tingnan mo, i-check mo kung may ilong ka pa ba. Pero hindi, honest to goodness, ito ha, pag meron kayong naramdaman po na ganyan, symptoms po yan. Kaya wag po nating ipasawalang bahala. yes. So, lapit po tayo sa mga, of course, sa ospital o kanino tayo pwedeng dumulog para ma-check kayo. Alam nyo, sa panahon pa naman ngayon, mawalan ka na ng jowa, wag lang pang lasa. So, okay lang sa'yo, Diba? ma'am, na... Do you agree with me? So okay sa'yo, ma'am, na mawala ako sa'yo basta may panlasa. Ay, no. Hindi pa naman kita jowa, Pangulong Dagong, diba? Sabagay. Kaya naman, Tito Bong, siyempre, kung magiging kami man ni Ate Chrissy, So, ina-assume mo na magiging tayo. yes, assuming na maging tayo, ma'am, okay lang kasi wala na rin akong panlasa. Alam mo?
papaano ako ngayon, Ate Chrissy at Pangulong Dagong? Doon ka sa pang-amoy. Isumbong kay Pangulong Isa pang sumbong, Ate Chrissy, Kuya Bong at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang aking kasama dito. Sino? Tumutulo po kasi ang sipon niya Hoy. at luha habang tumatawa sa nagpadala sa IFM Diaries na si Tunying. At si Gemma, lalo na po yung na-hashtag nila na mag-ama na hashtag inatay. Ano po ba? Ano po ba ang narapat gawin ko dito sa kasama ko? Si Athena po ito ng Laloma, Quezon City. Hello sa mga taga-Laloma and to you, especially kayo, kay Athena. Ma'am, alam nyo, saludo ako sa mga tinatawag na hashtag inatay. Or inana, tatay pa. Kaya ako saludo ako dyan sa mga ganyan na mga inatay. Hindi lang naman yan pertaining to the father. Pwede rin yung single mom. Tawagin mong inatay. Siya na yung ina, siya pa rin yung tatay. Kaya sa lahat ng mga single mom and single dad out there, maraming salamat. Now, yung lumuluha habang tumutulo ang kanyang sipon, it's a nice combination actually. Very salty. Yan ang tinatawag sa milk tea na flavor na salted cream. Salted caramel with brown sugar. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, shoot mo na! Okay, the sumbong is from Marvin Moore Bautista. Hi, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, and Titi Bong. Anong titiyo? Tito Bong! Ano ba yan? Ayusin niyo ang pangalan ko. Baka bukas sa makalawa, wala na ako dito. Makinig ka, titiyo Bong, kay meron siyang itutumbong. Okay, ito na yung sumbong. Isusumbong ko lang po. Yung regard sa more. Kasi may quarantine pass na tinatanong pa po ang edad ko. Akala po nila bata pa ako. 31 years old na po ako. Excuse me? Akala nila bata pa ako. Ano po kaya ang gagawin ko? Ang kapal ha, ang kapal. Ang kapal ng quarantine pass mo, iho. That is normal that they will ask you because baka minor ka. Kung bata man ang itsura mo, even though you are already 31 years old, then you are very lucky. Kasi yung iba nga, yung itsura wala sa edad. Ikaw, bata ka pa sa edad mo. Yung iba, matanda na sa edad nila. So maswerte ka, wag ka nang choosy, iho. Ang kapal lang. Feeling ko, kaya siya napapagkamalang minor. Bakit? Is maliit siya. Kaya pala. Next time around, kasi reminder lang, sa lahat ng mga pupunta sa mga malls, required pa rin po ang quarantine pass. That is for strict implementation sa guidelines, no, para maiwasan ang COVID na yan. Now, magdala ka ng quarantine pass, i-attach mo ang iyong sidula. Ha? Para ka lang nanood ng sine dyan sa may kuan natin. May Manila, kailangan ng sidula, ha? Okay, next. Madam. Isa pang kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, ilubos-lubosin mo na. Okay, the sumbong is from Imelda Kakay. Magandang araw po, Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po itong aso namin. Bakit? Kasi tinatangay po lahat ng mga sinasampay ko. Oy. Lalong-lalo na po yung underwear ko. Hoy. Tinatakbo niya po at tinatapon po sa basurahan. Ano po kaya ang gagawin ko? Okay. Alam mo yung aso mo, your dog is very smart.
you agree with me because alam mo bakit matalino yung aso mo? Alam niya yung mga basura. Alam niya na kahit nilabhan mo pa yung underwear mo, amoy basura pa rin yan. Kaya yung aso mo matalino kasi alam niya ang proper segregation. Kaya nilagay niya doon sa nabubulok. Yung underwear. Yung basura. Di pa meron nangangamuyan Pangulong Dagong, Ate Chrissy? Yung basura? Hindi, yung underwear. Laban mo kasi. Yung underwear. Yung basura. Oh, yun, may mga aso sa amin kumakain talaga ng ganyan. Ng underwear. Di, ng basura. Lagi ngang nangangamo yung ganyan ko dito eh. Ay, yung basura? Yung underwear. Suot-suot mo pala yan, ma'am. Yung underwear. Basura. Diba? Sinasampayan, Pangulong Dagong? Yung underwear? Hindi, yung basura. Kasi nire-recycle. Yung basura. Yung underwear. Alam nyo, nagugulanta nga ang umaga ko kapag dumadating ang basurero. Kinukuha niya yung ganyan every morning. Yung basura? Yung underwear. Kaya pala inaamoy-amoy ng basurero. Yung basura. Yung underwear. Baka magalit sila bad boy sa atin, ha? Hindi na niya kolektahin yung ano ko. Yung mga basura. Hindi, yung underwear ko. Hindi ko kinaya. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating mobile phone. Hello. Idol, pangalan. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon. What is your name? Good afternoon. Sino to? Ate Chrissy, good afternoon. Hello. Ha? What's your name? Hi. Jaime. Haim, go ahead, Haim. Isumbong kay Pangulong Dagong. Kahit po tayo, sumbong ko lang po kasi nagluto yung asawa ko ng beef steak. Inaanap ko sibuyas. Walang sibuyas sa beef steak. Hindi beef steak to. Ano daw? Ewan ko ano. Ano? May beef steak. Tapos? Inaanap ko sibuyas. Walang sibuyas eh. Yung sibuyas, sir, hinaan mo yung radyo mo, sir, kaya nag-feedback tayo. Yes, sir. Okay. Alam mo bakit walang sibuyas yung beef steak? Doon niya hinalo sa sweepstake. Okay? Oo. Baka manalo kayo doon. Yung sweepstakes. Sa beef steak. Okay. Di ba nilalagyan niya ng mga sibuyas at iba pang mga ricados, Pangulo? Yung beef steak? Hindi, yung sweepstakes. Alam nyo, magaling magluto niya ng mother ko. Ng beef steak? Ng sweepstake. In fairness, ang aking tiyahin nagpapataya. Ng sweepstakes. Ng beef steak. Di ba karning baka yan ang hinahalo? Beef steak? Hindi, yung sweepstakes. Hindi, marami yung resibo. Yung sweepstakes. Hindi, yung beef steak. Sebo pa yan, resebo. Ay, nako. Next. May caller, testingan na to ni caller, Vicky Sanilo. Isa pang caller. Hello, Idol, pangalan. Ay, wala na yung oras. Dito ba ang Ate Chrissy? Ay, sus, Kuya. Alam mo, Bulantoy, ako, sawang-sawa na talaga ako sa boses mo. Huwag kang magsawa. Huwag kang magsawa kasi kami ang dahilan nga kayo ay ma-number 1. Kailangan mag-number 1. Hindi, natatakot kasi ako baka pagdating ng pag-number 1 namin, puro alien na ang tumatawag sa amin. Alam nyo, Bulantoy, parang gusto ko lang sumama sa planeta nyo. Ayoko na dito sa Earth. Kaya yung planeta namin. Sama ka sa amin, Ate Chrissy, sa Planet Anemic.
Anemic. Ano ba yan, yung mga tao dyan hindi natutulog? Hindi, yung mga tao hindi high blood kasi anemic. Sandali, programa ko ito, ha? Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang yung isang homeowner namin na senior citizen. Bakit? Sinabihan namin, bawal siya lumabas, walang face mask, walang face shield. Ang sabi niya sa amin, bakit siya lang daw sinisita namin? Eh marami naman daw walang face shield, walang face mask. Walang face shield. Ano bang gawin namin sa kanya? Ano ba yung face shield na sinasabi mo? Pisil at pismas. Yung Michelle, yung lalagyan na ng tubig. Baka pitsil ang ilagay sa mukha, ha? Ayusin mo magsalita, pisil. Alam nyo si nanay, sabihan nyo lang because senior citizen po siya. Bawal po talagang lumabas ang senior citizen. Yeah. As much as possible, yan lang muna. Kaya nga ako, alam ng taga Davao yan, pobre lang ako. Pag nasa Davao lang, hindi ako lumalabas. Kahit pa mag-comply ako, ayaw kong lumabas. Kasi senior citizens po, mag-ingat po tayo dahil dyan mas mabilis kumapit ang virus. Yes, true. Lalo na sa mga senior citizen na pasaway. Kaya Kasi pinagalitan niya kami Pangulong Dagong. Hindi, alam mo, Bulantoy, alam mo naman natin yung mga lolo't lola natin minsan, matigas talaga ang ulo. Wala namang mawala sa kanila kaya matanda naman sila. Hindi. Pero sa atin, just want to remind them, maraming nagmamahal sa inyo kaya we want you to stay. Lalo na kami Pangulong, mamahal kami sa kanila kasi kami bantay sa gate. Kaya nga. Nag-message pala dito si pilotong Cham Abe. Anong sabi? Gusto na daw niyang sumama sa planeta ni Bulantoy. Magsama kami. Piloto, sakto kasi hiring kami ng pilot ng aming spaceship. Sige na, sa linggo na kayo mag-chismis, bida ninyo. Mag-orasyon ito. Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng mga paorasyon, para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Huwag kalimutang mag-face mask at mag-face shield habang binibigkas ang Onod, botong, bokong, onod, botong, laman, botong, onod, bokong, bokong, onod, botong, laman, botong. Simulan ko kay John Rester, Charlotte Dasria, Lorita Ducal, at lalo na Rosana Rojas, at ang mga suki natin sa si Palconaga Liz, at mga taga-MT Solution, si Vice John, si Vice Santi Similia, Vice Lance Enrile, at si Pres Alex San Carlos, sa lahat ng mga taga-MT at mga suki din natin dyan sa may Cubao na merong audio shop dyan nakikinig sa atin. Maraming salamat mga Bisaya po nga namati. Mag-face mask at mag-face shield. Sa lahat ng mga tropa ni Ella Di Guzman dyan sa may Marikina City, nagipangunahan sa kanyang anak na birthday ngayon na si Ran De Lima. Diba si De Lima ay nasa kulong? Kulong kadida. At syempre, sa lahat ng mga tropa ni Steve Salas, sa lahat ng mga tropa ni Hendrix Kaday, dyan sa may Block 18, si Mona Taytay, sa tahian ni Baste at Len, na mamananahid yan na Jutes Kaayo, na si Jinky at Benji, at ang tropang Dax na malapit na maging Jutes, at maging tatlo na silang Jutes na si Bagitoy, si Park Joel, at sa mabaumit naming amo, masungit naming amo na si Madam Dodith at Boss Ashley De Leon, at kay Manay Fe ng De Leon Compound. Mag-face mask at face shield. Go ahead, madam.
Paorasyon sa lahat ng mga pasaway dyan sa may Tagig na si Beverly at si Ana na tumakas daw sa amo para lang makapaglamyerda. Hoy, Ginoo. Paorasyon din sa lahat ng Team Puyaters, lalong-lalo na kala Shine, Catherine, Marvin, Mag-face Emma Stella, mask. Patricia, At mag-face Clark, at sa lahat ng mga nakalimutan ko. Mag-face mask at mag-facial habang nagpupuyat. Paorasyon din kay Robert at kay Angela na kumakain sa kanto ng burger habang nakikinig daw sa IFM. Mag-face mask at mag-facial para hindi tumalsik ang burger. Kasi ako, Jomar, James Campos, Jason Figueroa, Alin Moral, Gental Vanles, Serapin, Marc Anthony Balesteros, Charlie Melchor, Princess Rosero, Mark Maluto, Cristian Cesario, Nico Rogerio, Ana Laulahaw, Nancy Bacos, Erika Lupe, Elizabeth Nacionales, Hazel Napoles, Pibe Napoles, Rodney Dantes, Andis Moniro, yung mga nakikinig sa atin, mga high profile pala ito. Sa lahat ng mga nasa Yumi Glass Aluminum Supply, kailan kaya kayo magpa-ads dito sa amin? Araw-araw daw sila nakikinig, si Ma'am Vanji, si Rosel, Kuya Arman, Kuya Alex, Stikyo, Gorio, Atoy, si Tatay Johnny Baby at Rodel, diyan sa may H. Bautista sa Marikina City, gika na ni Eddie, wow, Afante. Lagyan ng face shield ang underwear. Norman at si Randel ng Marikina, George Simeon, Don Rolion, Christine, Nanay Clotilde, Ate Juliet, at dyan sa may Bagumbong, Caloocan, si Christian Rodillas, aka Boy Pulutan, at ang mga miyembro ng Labaha Boys, masaya na dahil nanalo daw ang Lakers. At syempre, sa lahat ng mga pinsan ko dyan sa Santo Tomas, Batangas, pangunahan ni Daisy, ni Popoy, at ni Nanay Ana, o syempre ni Tatay Cesar, at sa lahat ng mga tropa, ni Ancha, ni Jamaica, o syempre ang akong sundo nga si Daisy Popoy na nasa TESDA sa Tagig Kauban, si Joseph Sarte Felicilda, at syempre ang kanyang uyab nga si Hanjo. Asa naman in taon mo out na ko alas 12. Mag-facial at face mask kayo. Oras na mga idol para sa ating pinakamamahal na Last Talk. Ate Chrissy at Pangulong Dagong, mamili kayo. Pangulong Dagong, tissue o lotion? I'll go for tissue. Kay hindi pagkatapos ko lain man ko lotion ipahit. Lalong mag-slide. Ate Chrissy! Yes! Last Talk, cotton o cotton buds? Mas gusto ko yung cotton buds. Why you say so? Cotton buds, ma'am, ipanglagay sa ilong? Pwede din, kasi mahaba. At Pangulong Dagong, mamili ka. Sino ang mas gusto mong makakasama sa bahay? Last Talk, Lavandero o Plansadoro? Anong plansadoro? Nagpa-plancha na lalaki. Plansadora o Lavandera? Akala ko nakaupo sa anidoro. Plansadoro. Habang bago yun, namalansya, nakaupo sa anidoro. Plansadoro. Siyempre, mas gusto ko pa rin ang SGL. Security Guard. Lavandera. Okay na yung magsuot ng walang plancha kaysa walang laba. Ate Chrissy! Yes! Sino ang gustong mag-ayos ng sarili mo? Last Talk, manicurista o pedicurista? Gusto ko manicurista. So wala na, hindi nakasali yun sa paa mo, ma'am. Okay lang, kasi tinatago ko naman sa sapatos. Kaya pala pagbukas ng sapatos, mukhang luya na.
Pangulong Dagong, last but not the least, last talk. Go ahead. Sino ang mas matikas? DJ o TNVS driver? Matikas talaga itong TNBS drivers. Magaling yan. Tikasan nyo kayo na. Mas madali makakubit ng pasahirong maganda. Ang DJ, mabait ng DJ. Wala pag magandang pasahero, impas. Alam mo na, driver pa rin yan eh. Meron lang kakibat na pangalan, TNVS, driver, sweet lover. That ends our last talk, mga idol. Happy weekend, everybody. Ako po si Tito Bong. Happy weekend also. Ako po, si Ate Chrissy. Happy weekend kay Tatay Jose Raimundo dyan, si Alfie sa may Obando. Lahat ng mga listeners sa Obando, salamat po sa inyo. Maraming salamat mga idol. And susunod na Emotions on I with Daddy Dong and Iska Morena. And sa lahat po ng mga kababayan natin ng mga idol, please observe social distancing. Malapit na po tayo magkaroon ng vaccine. So ano lang po tayo, just relax and enjoy IFM. Sa bahay muna tayo upang mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Oras mga idol, 4 minutos after movie Kabikaka ang alas 12 sa Kautuhon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class